Tuloy po tayo sa page 6. Ang panglimang katangian ng malusog na iglesia ay inspiring worship services. Inspiring worship services. Pag inspiring ang worship service, ang mga tao ay gustong umattend. Na-inspire sila kapag uma-attend. Hindi uma-attend para masiyahan si nanay, para masiyahan si pastor, kundi mamimit nila ang Diyos doon sa service na yan. Kaya sabik silang umattend. Sabi ng Psalms 122, I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Kaya sa malusog na iglesia, ang mga miyembro ay, they are glad pag oras na ng pananambahan. Hindi lang sa duty, kundi dahil gusto. Kahit Sabado ng gabi, handang-handa na, iniisip na, nananabik na para manambahan. Dito po sa ating notes sa page 6, number 2, there's a connection to God through the worship. Sa oras na ang mga miyembro ay sumasamba, talagang nakakapag-connect sila sa Diyos. May buhay na ugnayan na nangyayari. At kapag ganoon, kapag may ganoon connection sa Panginoon, ayun, it's inspiring kapag magka-connect tayo sa Diyos. Tapos sa oras ng mensahe, number 3, nangungusap ang Diyos sa bawat miyembro. Sa pamamagitan ng mensahe ay may tanging mensahe na dumarating sa puso ng mga miyembro. Kaya lumalabas sa mga miyembro at sinasabi nila, talagang tinamahan ako ng mensahe. Not necessarily in a convicting way, although it could be. Pero ang dating ay may tanging mensahe para sa akin. Nangusap ang Diyos sa akin. Kapag nangungusap ang Diyos sa atin, siyempre, it's very inspiring kapag ganoon. Kapag maganda ang worship service na ganito, connection to God through worship, nangungusap ang Diyos sa pamamagitan ng mensahe, yung mga miyembro, meron silang confidence para mag-inyaya sa mga kilala, mga kaibigan, kapitbahay, at dumarating ang mga bisita. Kapag yung worship service ay boring, ang mga miyembro ay walang ganang para mag-inyaya. Pero kapag inaasahan nila, magiging very inspiring yung worship service, yun, mag-inyaya sila. Dumarating ang bisita, di lang darating, tuloy-tuloy. Isipin natin kung bawat worship service ay very inspiring. Ang ganda, no? Pwede pong mangyari sa church nyo. Ang lahat ng katangiang ito, pwede natin i-develop at magkaroon para maging mas malusog ang ating iglesia. Ito po ang ating inspiring worship services. Okay, dadako na tayo sa page 7. Pang-anim na katangian ng malusog na iglesia ay comprehensive small groups. Sa malusog na iglesia, di lang inspiring worship service sa panghalahatan, meron din mga maliliit na grupo. Grupo ng mga 4, 5, hanggang 12 tao. At ang mga small groups na ito ay sumasaklaw sa buong katanguhan. Nakakatulong sa spiritual needs ng mga miyembro, yung emotional needs, pati yung physical needs, and social needs. Lahat ng needs ng tao, dyan ang grupo para makatulong. So maraming sangkap sa isang comprehensive small group. Dito po sa page 7, nandito po yung components. Number 1, syempre meron Bible study. Pero hindi lang Bible study ang ginagawa. Sa ibang small groups, Bible study hanggang dyan lang. Meron Bible study, meron din, letter B is worship. Sumasamba din, pati sa small group. Meron din edification. Sa pamamagitan ng Word of God, sa pamamagitan ng encouragement ng isa't isa, sa pamamagitan ng panalangin, meron edification. Bawat isang uma-attend ay in-edify. Meron din pong fellowship. Alam ng mga miyembro kung anong nangyayari sa buhay ng bawat isa. At meron concern. Meron tulong na ginagawa through fellowship and prayer for one another. At meron din prayer. Every small group meeting, may mahabang oras na magbibigay sa panalangin sa isa't isa. Meron din evangelism. Yung mga miyembro ay na-train din para mag-share sila ng gospel para madala ang baguhan sa kanilang small group. So individually
And as a group, meron din evangelistic projects na ginagawa. Evangelism din. Meron din operation of spiritual gifts. Kanina, pinag-usapan ng spiritual gifts. Itong spiritual gifts ay functioning din within the small group para mag-minister sa isa-isa. Meron din pastoral care for the group members. Bawat isa ay aalagaan, pag-iingatan. So, alam ng spiritual condition o yung condition ng buong katauhan ng mga miyembro. At meron nakakatiyak na okay ang buhay niya, okay ang paglago niya. Yung pastoral care, hindi ibig sabihin yung pastor mismo ng church ang gagawa para sa lahat. Maaari yung small group member or assistant member or apprentice, yung small group leader o yung assistant leader or apprentice leader, siya ang mangangalaga sa mga miyembro. Basta't may pastoral care na mangyayari. Plus, meron din leadership development. From within the small group members, meron tinitrain para mag-arise ang iba at iba sa kanila ay magiging small group leader din para magkaroon ng multiplication of small groups. So itong mga small groups ay hindi sila lang sa habang buhay, kundi sila ay magmamultiply para mag-produce ng iba pang small groups. Maraming talata sa salita ng Diyos tungkol dito. Yung paborito ko ay Hebrews 10:24 and 25. Sabi po dito, "Let us consider how we may spur one another on toward love and good deeds." Ang gusto ko dito, ang sinasabi dito, let us consider how we may spur one another on to love and good deeds. It's through the action of one another. It's through the ministry of the group members to one another. So they minister and challenge and help and spur one another on to love and good deeds and to growth through their interaction with one another. It's not just come, sit at the small group meeting, magsasalita ang pastor, magsasalita ang leader, uuwi na, wala na. Hindi. Meron ministry sa isa't isa. Meron interaction between mga miyembro sa isa't isa. Pag ganoon, yan ang isang mahalagang bahagi para magkaroon ng comprehensive small groups. Ang ganda kung bawat miyembro ng iglesia nyo ay kasama sa isang ganitong small group na lahat na ito ay mangyayari. Ito po ay ating comprehensive small groups. Okay, tuloy po tayo sa page 8. Yung pang-pitong katangian ng malusog na iglesia ay need-meeting evangelism. Pag need-meeting evangelism, inaalam ng iglesia kung ano yung pangangailangan sa community at gumagawa sila ng paraan para tumugon sa pangailangan. Sa pamamagitan ng mga need-meeting activities na ito, makikilala nila ang tao at maibabahagi sa kanila yung pinakamalaking pangailangan nila, Kristo at kaligtasan sa pamamagitan niya. So sa need-meeting evangelism, meron tatlong bahagi. Una po, meron prayer. Pag prayer, bawat miyembro ng iglesia ay tuturuan para mailista niya at least 3 na tao na idinadalangin niya na mangungusap ang Panginoon sa kanila at maliligtas sila. So bawat miyembro may prayer target na ipinapanalangin niya araw-araw. Tapos sa small group meetings, meron din prayer. Every small group meeting, pinag-usapan natin kanina yung comprehensive small groups. Every small group meeting, meron oras na ibinibigay para ipanalangin ang mga hindi paligtas. Tapos, yung buong iglesia, from the pulpit, meron din panalangin para sa mga hindi pa mananampalataya, di paligtas, doon sa pananambahan. So, meron prayer. Di lang prayer, meron din care. Meron din ginagawa para ipakita ang pag-ibig ng Panginoon sa tao. Kaya yung mga individual members, meron silang care na ginagawa para sa mga tao sa target list nila. Maaari kasama sa bahay. Maaari asawa. O maaari kamag-anak sa bahay. Kung ganoon, yung church members, ginagawa nila mga acts of kindness, showing they care. Sila ay
maghuhugas ng pinggan. Sila ay mamamalansya. O kung anong pwedeng gawin para ipakita yung acts of kindness sa yung hindi paligtas. Kung kasama sa office, magtitimpla ng kape. O kung kapitbahay, magwawalay sa kanyang harapan. Ginagawa ang iba't ibang maraming paraan para ipakita yung acts of kindness sa mga tao na yan. So individually. Also, the small groups have projects together. Kung sino ang tao na tina-target nila, meron silang proyekto para ipakita yung acts of kindness and caring sa mga tao na tina-target nila. So kung anong isang ministry na makakatulong sa mga unbelievers, yan ang proyekto ng small groups. At ganun din sa buong iglesia. Malalaman nila yung needs sa community. Meron church-wide projects para sumagot sa needs sa community. Makikilala ang tao, may babahagi ang gospel sa kanila. So meron pong prayer, meron din care, di pa tapos, kailangan, meron din share. Dito sa share, anong isi-share? Yung gospel. Paraan ng kaligtasan sa mga tao. Kaya, bawat miyembro ay tuturuan, sasanayin para siya ang mag-share. Siya ang magbabahagi ng gospel. Kapag may taong tina-target at mukhang receptive na siya, hindi tatakbo ang miyembro kay pastor. Hindi niya sasabihin, Pastor, sama ka sa akin para ma-sharean mo yung kapitbahay ko. Hindi ganoon eh. Hindi aasahan si pastor, kundi yung mga miyembro, sila ay marunong mag-share dahil tinuruan sila. Ito po ang need-meeting evangelism. Sa ibang church, meron din evangelism, pero ibang klase. Basta't mag-share ng gospel at pipiliting tanggapin si Kristo. Yan ang pilit evangelism. Share yung gospel tapos sasabihin, kung hindi mo tatanggapin si Kristo, imamaratilyo ko ang ulo mo. Iba yan. Hindi ganoon ang itinuturo natin dito. Ang healthy churches, meron din silang evangelism, pero need-meeting evangelism. Ito po ang paraan ni Jesus. Need-meeting evangelism ang ginawa niya. Tingnan po natin ang nakalagay sa Mark chapter 10, verse 51. Sabi dito, "What do you want me to do for you?" Jesus asked him. Nung nakilala ni Jesus ang tao, hindi niya sinabi kaagad, "O sige, magsisi ka na. Tanggapin mo na ako." Hindi ganun eh. Although dumating din sa pagsisisi, pagtanggap. Pero ang approach ni Jesus, yung strategy o yung paraan ni Jesus ay need meeting. Sabi niya sa tao, "What do you want me to do for you?" O sa ibang salita, anong kailangan nyo? Anong may tutulong ko sa iyo? At tinulungan ni Jesus ang tao. Sa pamamagitan ng tulong niya, ibinahagi niya ang gospel at may tumanggap sa kanya. Yun din ang magandang paraan na pwede natin gawin. Need-meeting evangelism. Maganda pag may prayer, care, and share. Pag maraming prayer at maraming care na gagawin, madaling mag-share. Handang-handa na ang tao. Oo. Pero pag kulang sa prayer, kulang sa share, kulang sa prayer, kulang sa care, mahirap mag-share eh. Hirap. Ang maganda ay need-meeting evangelism. Prayer, care, and share. Isipin po, kung ganito ang inyong iglesia, ang ganda kung ang mga miyembro, small groups, and as a church as a whole, ginagawa ng ganitong need-meeting evangelism. Ito po ay pampitong katangian ng malusog na iglesia. Need-meeting evangelism. Okay, tuloy po tayo sa page 9. Ang pangwalong katangian ng malusog na iglesia ay loving relationships. May pagmamahalan sa isa't isa. Meron din tatlong bahagi ng loving relationships. Una, meron compassion.
yung mga miyembro, meron silang genuine concern, genuine care sa isa't isa. Alam nila kung anong nangyayari sa buhay ng kanilang kapwa-miyembro o kahit hindi miyembro ng iglesia. May loving relationships din sa loob ng church, sa labas ng church. Meron din prayer for one another dahil may concern for one another. Meron din follow-up para alamin kung sumagot na ang Panginoon sa dalangin. Hindi lang sinasabi, o sige, ipapalangin kita. Ginagawa talaga kapag may genuine compassion, genuine concern. At kapag may ganitong compassion, bihira ang tampuhan, bihira ang chismisan, dahil may ganitong genuine concern and compassion sa isa't isa. Hindi lang compassion, meron din truth. Hindi lang may concern sa isa't isa. Meron concern ayon sa truth. Kaya kapag makikita yung kakulangan ng tao, sinasabi din kapag kailangan i-rebuke, nagre-rebuke, o nag-admonish, nag-exhort. Kapag makikita yung pangailangan ng tao, yung kakulangan ng tao, kung hahayaan lang, kung iiwas na sasabihin, that wouldn't be the loving thing to do. When there's genuine love, according to the truth, the person will help in a way that's really needed. Kahit mahirap tanggapin, sasabihin din. Sabi ng Efeso 4:15, magsalita kayo ng katotohanan sa diwa ng pag-ibig. Yan ang gagawin. Speaking the truth in love. Hindi laging rebuke. Meron din affirmation. Kapag may magandang katangian ng isang tao, in the truth, sasabihin din, kapatid, ang galing ng special number mo. Kapatid, ang ganda ng ayos ng upuan na inayos mo. So meron maraming affirmation. Na totoo, di bola-bola lang. Yung affirmation in the truth. So, meron compassion, meron din truth. Tapos, sa page 10 po, meron din acceptance. Sa ating kapwa-miyembro o hindi miyembro, maraming kakulangan. Tutulungan silang lumago habang may kakulangan pa, habang may pangailangan pa, iibigin pa rin. May acceptance pa rin as they are. Mamahalin natin sila as they are, magandang katangian at kulang sa katangian. Dahil sa kakulangan ng tao, kapag meron tayong kaugnayan sa kanila, darating ang araw, masasaktan tayo. Hindi maiwasan. Pag ganoon, dahil tinatanggap natin sila as they are, papatawarin. Kapag ang mga miyembro ay marunong magpatawad, dahil may acceptance, tuloy yung pag-ibig. Tuloy yung magandang relationships. Pero kapag hindi marunong magpatawad, alam natin ang nangyayari. Hinanakit, sama ng loob, at maraming problema. Sa churches na may loving relationships, bihirang ganoon. Dahil nagpapatawaran. Kapag may ganitong acceptance sa isa't isa, alam ng tao, kahit marami siyang kakulangan, tinatanggap siya, there is great joy in the fellowship. Masaya magsama-sama dahil alam ng lahat na tinatanggap siya. Maganda. Maraming sabi ng salita ng Diyos tungkol dito, isang talata ay 1 Timothy 1:5. Sabi dito, the goal of our instruction is love from a pure heart. Yung layunin lang lahat ng ating ituturo ay para magkaroon ng ganitong pag-ibig o ganitong loving relationships. Isipin nyo, sa inyong iglesia, pag malakas ang pagmamahalan, ang sarap ang ganda, pwede magkaroon sa inyong iglesia. Ito po ay ating loving relationships. So ngayon, nakita natin ang 8 katangian ng isang malusog na iglesia. Ano kaya ang reaction mo sa 8 katangiang ito? Pwede po ba sa iyong kagrupo, pag-usapan nyo ito, ano ang reaction nyo
sa 8 qualities na ito. Yung grupo na binuo nyo kanina, yung pa rin ang grupo nyo. So, please pause the video for 2 minutes na lang. Walang reporting. Diyan sa inyong grupo na lang. Ano ang reaction nyo sa 8 katangiang ito? Sige po. Marami yata kayong reaction. Isang pangkarayong reaction ay, lahat ng katangian na yan, yan ang kailangan sa aming iglesia.